Kunawa magkahoy arin dako kadto din. Ano na to? Maingay siyempre. Kanta na. Happy birthday. Sing happy birthday. Ready? One. Sing na. Sing na. To you, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Children. Yay! Yay! Happy birthday. Wag mo ay. Ayun. Ayos ka. Ang lara ko namin may isang pinagdala yan. Yung siya. Ang ginto ko ito. Ito ko nila pag-ibili mo. Ano, naitak mo dito. Ay, nga nagdala. No. Tugay pambak. Hindi tayo. Sinilas niya mahulog oh. Sinilas. Sinilas mahulog. Wala pa naman dito nag-service na ano oh. Di parang gabok na ba na? Gabok na mga kuano? Kahoy? Hulog ng silpot. Shifer, hawak ka. Wala na. Napapatid na yung ibang ano. Ay, ito may napatid na. Oh, oh hindi man lang nila inayos. Kalawang. Kalawang tayo sa ilawang po. Wala ba? Wala sa iya o. Wala sa galakawang kuan. Oy!
Ang ko naman nila. Isa na lamang kalubigan. Kaya yung tita? Ah. Isa na lamang kalubig. Hindi. Tawa, hindi tawa. Iuli ko na yung kanding, oy. Manang. Nagala na. Iuli na kanding. Iuli ng kanding kayo mabitik. Gani ka, parehang liyo. Ikaw na. Kasa. Iuli lagi na kayo diyang dakin aska. Puti ka. Manang. Ah, mabitik ka na. Lagi, iuli, lagi. Madakin. Ay, anda. Tumama. Ay, check. Agi. Asa na natin yun? Wash your hands so you'll be sand, no sand. Maybe I can take a picture. May malalim na part. Nakapunta si Shaper sa malalim na part. Oo nga, ito. Oh. May action eh. No? Pero kaya sa ilalim ng ano? Ilalim ng buwang. Minsan may ganun. Dito. Wow. Hello, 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 hello. Hello, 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 hello. Hello, hello. Hello, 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 hello. Baba. Go to mama. Go to your mom. Bye-bye. Wait for me, Kuya Ice. Wait for me, Kuya Ice. Go to mama, go to mama. Ooh, baby peekaboo. Baby
Baby shark! Happy birthday, Schaefer! Happy birthday to you. Nakapunta ka sa malalim na park. Pumunta ka, Gus. Let's go here. Here. Here, Schaefer. Hello, Schaefer. Say hello. Wow, really great. Wow. What is your name? What is your name? My name is Schaefer. How old are you? 3 years old. Where do you live? My name is Kirsty. Who is your mama? Mama A. Who is your papa? Asan? Who is your kuya? Ay. Kuya Ay. Yay! Very good! Who is your lolo? Who is your lola? May naramdaman ako ba? Tubig dito ba? Uy, Yola! Yola ba? Wow, dito ba? Parang hindi ka lamig. Ano nyo, bibili kayo ng tab? 850. Ganon kalaki? Ladies and gentlemen, in compliance with civil aviation regulations, your cabin crew will now take their seats prior to takeoff.
Cabin crew, take off stations.